Ang kunya, oh, yun nga. Yung mga fish. Malit fish. Ay, kalabangos. Basta yun yan. Ay, Ah, yun naman. itas-tas na ito. Swordfish. Yan. Yung mahaba. Ay, malaga naman doon. Doon mo. Malaga din eh. Kita mo? Ano na makita sa video? Yung makita yung malaga. Ay, hindi nakita ko ito. Lagi nga makita sa video. Ayun, kita naman din. Ay, parang fish. Kulay blue. Din ko ba ito? Wala, nagaduda.